Ay, magandang araw po sa ating lahat. Welcome po muli sa ating araw-araw uh, na pagpapala. So, hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church. Ako pumuli, ang iyong lingkod, Pastor Charlie Dagotanan from Jesus Geo Kamarin Family, ang maghatid sa inyo ng pagpapala ng salita ng Diyos. Purihin ang Panginoon. So, Napaka-buti ng Diyos sapagkat uh, patuloy niya tayong binibigyan ng opportunity para makapakinigbuli ng kanyang salita. Amen. So, bago tayo dumako sa salita ng Panginoon, tayo po muna yung sumandaling yumuko at manalangin. Heavenly Father, we thank you once again sa mga oras na ito, Panginoon, sa aming uh, pag aaral ng salita. Lord, we entrust into your hands, O Lord, ang kabuhan, Panginoon, ng aming pag-aaralan ng salita sa oras na ito. Maraming salamat po. Let thy name be glorified. Panginoon sa kabuuan ng broadcast na ito sa pangalan ni Kristo Yesus. Holy Spirit, we thank you. We acknowledge you. You are a great teacher. In Jesus' name, Amen. Amen. So purihin ng Panginoon, so this, mo this morning, uh, ating pong buklatin ng ating Bible muli sa Luke 19 verse 10. So nais nice ko pong ibahagi po, ang ikalawang uh, bahagi ng uh, aking tinuro ng karahan is about some reasons why Jesus Christ came into the world. O, mga ilang kadahilanan bakit Jesus ay naparito sa sanlibutan. So sabi sa Luke 19 verse 10, sa ating uh, uh, foundation verse, For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Sa Tagalog, ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang mga naligaw. Purihin ng Diyos. So, mayroon pong kadahilanan bakit si Jesus ay naparito sa sanlibutan. So, mayroon pa akong inihanda na almost 10 major reason. At nung nakaraan ay bigay ko po ang lima. So, mayroon po, mayroon po tayong natitirang lima na major reason why Jesus came sa mundong ito. Bakit siya ay naparito sa mundong ito. So, Jesus came into the world for several Reasons according to the Bible. So, naparito si Jesus sa sanlibutan ito sa may mga ilang kadahilanan sa ayon sa banal na kasulatan so sa ating short recap ay eh, nais nice ko pong banggitin po yung lima na naibigay ko para kumpleto lahat so ano po ang mga ilang dahilan bakit si na naparito sa sanlibutan so first is naparito si Jesus to seek and to save that which was lost found in Luke 19 verse 10 sa so ating foundation verse and also in 1 Timothy chapter 1 verse 15. And the second is to give us eternal life. John chapter 5 verse 24. So, and the third is to reveal God's love Mankind. So, yun po yung naibahagi ko po ng karahan. At sa John 3.16 naman po yun, supreme love ang ibinigay sa atin ng Panginoon, pinakita sa atin ng Panginoon. And number four is to preach the gospel. So, naparito sa para ipangaral ang Ibanghelyo according sa Mark chapter 1, verse 38. At nabanggit ko po sa inyo, ano ibig sabi ng gospel? Gospel means Jesus' birth. Gospel means Jesus' death. Gospel means Jesus Resurrection. So, si Jesus po ay sinilang, namatay sa cross, kagaya ngayon po ay uh, sineselebrate o ginugunita ang kamatayan ni Kristo Jesus ay naparito para tayo tubusin sa ating mga kasalanan. Sa muling nabuhay, hindi po siya nanatiling patay, siya ay muling nabuhay. Amen. Kaya wag po kayong maniniwala na tuwing Biyernes Santo patay si Jesus. Hindi po. Si Jesus po ay buhay na buhay at sa manatiling buhay magpakailanman at hindi na sa kailan may mamamatay. Amen. According sa Revelation chapter 1 verse 16-17, ay pinapakita po roon na si Jesus ay buhay na buhay. Amen. So, hindi po tayo dapat mahiya i-preach ang gospel kagaya ni Paul, Romans 1.16. So, yan. And number five, to give us life and may have it more abundantly, John 10.10. 10. So, naparito sa si Jesus upang hatiran tayo ng buhay na ganap at kasiyasiya. So, yun po ang uh, ang uh, nakalagay po sa banal na kasulatan. And also, the original plan ng Panginoon sa Genesis 2.15, nilikha niyang tao at pagkatapos ng likhain, dinalan niya sa Garden of Eden. Anong purpose upang kaniyang alagaan at pagyamanin. Amen. So 'yun po ang puso ng ating Panginoon. Hallelujah. Ngayon napunta na po tayo sa part 2 po natin. So number 6 na po tayo. Bakit si Jesus na pareto? Anong dahilan? So some reason why Jesus came into the world. Number 6 po is to establish the kingdom of God. Amen. Upang itatag ang kaharian ng Diyos dito sa mundong ito. 'Yun ang dahilan kaya si Jesus na pareto sa mundong ito. Amen? So, Jesus came to establish the kingdom of God on earth and to invite people huh? upang imbitayin ng mga tao to be part of it na maging kabahagi nito. Amen? In the book of Matthew chapter 6, verse 10, Take note, he taught his disciples, Jesus taught his disciples or followers to pray. At ano ang tinuro niyang panalangin? Your kingdom come, And your will be done on earth as it is in heaven. Amen. So si Jesus na rito para itayo, itatag ang kanyang karyan. At gusto ng Diyos kung ano ang mayroon sa langit ay magkaroon din dito sa lupa. Amen. So sa langit walang kaguluhan. So gusto ng Diyos ang karyan dito sa lupa ay walang kaguluhan, puno ng kapayapaan. Amen. So, yun ang dahilan kaya si Jesus na pareto upang itatag ang kanyang karian. Kaya sabi niya sa Tagalog na why, maghari ka sa amin, sundin na yung kalooban dito sa lupa, gaya ng sa langit. Amen? So, yun po mga kapatid, ang dahilan kaya si Jesus na pareto. And number seven, to fulfill prophecy. So, si Jesus na pareto sa libutang ito upang ganapin ang mga propesya. So, Jesus came to fulfill prophecies of the Old Testament regarding the coming Messiah. Amen? So, throughout the Old Testament, there are numerous prophecies. Amen? For telling the birth, life, death, and resurrection of Jesus Christ. So, bibigyan ko po kayo ng, ng isang sample kasi marami po kasi yung prophecies sa Bible, eh, sa Old Testament. So, So, mga ilang halimbawa lang po. So, Unang halimbawa ay may kita natin sa Isaiah 9 verse 6, okay? Na kung saan sisilang ang sanggol, na sinong sanggol? Si Jesus. At sa bandang dulo, siya po ay tatawaging prinsipi ng kapayapaan, okay? So pagdating sa New Testament po, pagdating po sa Luke 2 verse 7, ang prophesying ito, fulfilled. Ibig sabihin, naganap na po, isinilang po si Jesus, amen? Sa mundong ito, napareto na po siya. Amen. So, yung pang dahilan kaya sila pa pang mangyari ang kanyang propesya. Even sa Isaiah chapter 53, pinahayag din po doon, pinupresahin na si Jesus ay magpa, mag, magkakaranas ng kasakitan o siya po ay uh, lalatiguhin, ha? siya po ay mamamatay sa cross dahil sa ating makasalanan. At yan po ay nangyari din po. Ang propesya yan sa Old Testament sa 2 Peter chapter 2 verse 24. O, 22 to 24. Amen? So, si Jesus po ay namatay. Okay? At nilatigo. At uh, ang kanyang katawan ay nagkaluray-luray. At sa pamagitan ng kanyang mga latay sa cross, tayong lahat ay nagsigaling. So, yun po ang dahilan kaya sinaparito sa mundong ito. To fulfill prophecies. Amen? Para mangyari o mapangyari ang mga propesya patungkol kay Jesus. Okay. So, number eight na po tayo. So, mabilis lang po tayo. Eh, Why Jesus came into the world? Bakit siya naparito sa libutan? Ano ang mga kadahilanan? Number eight is to bring light in this darkened world. Para magdala ng liwanag sa madilim na mundong ito. Ang mundong ito natin mga kapatid, napakadilim. Kaya magkita natin puno ng kaguluhan, digmaan sa Middle East. Ha? Digmaan sa Israel, uh, Israel, Ukraine, Russia, Israel, Hamas. So, ang dami na pong namamatay sa digmang ito ng Israel at ng Hamas. So, umigit kumulang na po sa 30,000. Imagine mo yun. So, napakagulo ang mundong ito mga kapatid. So, sino po ang magbibigay ng kapayapaan dito? Walang iba, kundi si Jesus. Amen? So, siya po ay naparito para magdala ng liwanag sa madilim na mundong ito. Huh? So sabi po sa John chapter 8 verse 12 Good News Translation Sabi doon, Jesus, the light of the world So sabi niya, I am the light of the world He said, whosoever or whoever follows me Will have the light of light And never walk in darkness Okay? Muling nagsalita sa iyo, sabi niya Sa mga preses, sinabi niya Ako ang ilaw ng sanlibutan Ang sumusunod sa akin Ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay At Di na lalakad sa kadiliman. Wow! Kapag tayong buhay natin binigay natin kay Jesus, ang buhay natin madilim ay liliwanagan ng Panginoon. Dahil Jesus ang ilaw. Amen? Kaya nga sabi sa Matthew 5.14, You are the light of the world. A city that is set hell, on, on a hill cannot be hidden. Verse 16, Let your light so shine before men, that they may see your good works, and glorify your Father in heaven. So, tayo ang ilaw ng sanlibutan. Tayo mga tumanggap kay Jesus, nanalig kay Jesus. Tayo ang ilaw ng sanlibutan. Kaya sabi ng Panginoon, you are the light of the world. At pagdating sa Matthew verse 16, dapat paliwanagin natin ang ilaw na ito. Sabi ng Panginoon, let your light shine. So, dapat magliwanag ang ilaw na ito sa madilim na mundong ito. Amen? Si Jesus, so tinanggap natin sa ating puso. Kung tinanggap mo na si Lord sa buhay mo, ha, ah, tayo ang ilaw ng sanlibutan. Dapat sabi ni Lord, let your light shine. Amen? Kaya ang totoong mga anak ng Diyos, hindi nagtatago. Amen? Tayo po ay lumalabas at pinapakita natin na tayo ang liwanag. Amen? Kasi si Jesus, ang ilaw na ating tinanggap, so gusto niya, i-distribute din natin ang ilaw na ito sa mundong itong madilim. Amen. So, yun po. So, uh, pag inilaborate ko po yun, napakalawak po po yun. So, number nine pong dahilan, bakit Jesus naparito sa mundong ito? To destroy the works of the devil. Naparito si isos para wasakin ang mga gawa ng tiyablo. 1 John 3 verse 8, He who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. For this purpose, the Son of God was manifested that He might destroy the works of the devil. Tagalogin natin, ang nagpapatuloy sa si pagkakasala kampo ng tiyablo, sapagkat sa simula pa ay gumagawa ng kasalanan ng tiyablo, kaya't naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng tiyablo. So naparito ang Panginoong Jesus upang wasakin ang mga gawa ng tiyablo. Ang tanong, Pastor, paano ba mawawasak ang gawa ng tiyablo? Alam, simple lang naman eh. The moment na tinanggap natin si Jesus as our Lord and personal Savior, nang buhay natin. Naghari sa puso natin. Totoo, seryoso, tinanggap natin si Jesus. Wasak ang gawa ng jablo sa buhay natin. Sa buhay ng isang tao. Kagaya ko nung araw po, mga kapatid, nung hindi ko pa tinatanggap si Jesus, So lumilitaw ang mga gawa ng jablo sa buhay ko. Number one akong palamura, sugarol, uminom ng alak, ha? aninigarelyo, palaban sa magulang. Yan ang buhay ko noon. Ha? Nahayag sa akin ang mga ng tsablo. Pero nung tinanggap ko si Jesus, 1987, September 20, ah, sa pamagitan ng programang laging tagumpay, kaya eh, hindi na po mawawala sa isip ko po yun. At hindi mawawala sa bibig kong banggitin ang buhay ni Bishop Jonathan Sebastian ng buhay pa siya. Dahil siyang ginamit ng Diyos para ako'y makakilala sa Panginoon. Nung tinanggap ko si Jesus bilang Lord and Savior ng buhay ko, Ayan, nagkaroon ng dramatic change sa buhay ko. Wasak ang gawa ng Diablo sa buhay ko. So, nagkaroon po ng pagbabago. So, nawala na yung pag-iinom, Wala na. Binago po ako ng Panginoon. Doon po nawasak ang gawa ng Diablo. Amen? Kaya, napakahalaga po ang pagparito ni Jesus. Kaya, walang humpay po aking pasalamat sa buhay ni Bishop Jonathan nung siya'y buhay pa. Dahil ginamit sa ng Diyos para ako'y makalaya sa mga gawa ng Diyablo. Sa kanyang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Lastly, tapos na po ako. Number 10, na dahilan bakit si Jesus naparito sa mundong ito upang maghatid ng ganap na kapayapaan sa mundong ito na magulo. Si Jesus naparito sa mundong ito para maghatid ng ganap na kapayapaan. Isaiah 9 verse 6, sabi ko kanina, For unto us a child is born, And to us, sun is given, and the government will be upon his shoulder. And his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Amen. So, sensus pang prinsipi ng kapayapaan na dumating sa mundong ito upang magdala ng ganap na kapayapaan. Amen. Hallelujah. So, John 14, verse 27, ano sabi ni Jesus? Peace I live with you. My peace I give to you not as the world gives do I give to you let not your heart be troubled neither let it be afraid Kapayapaan ang iniwan ko sa inyo ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo hindi ito katulad ng kapayapang ibinibigay ng mundo Huwag kayong mabalisa huwag kayong matakot Amen So, yun po ang dahilan kaya sa si Jesus na parito upang maghatid ng ganap na kapayapaan sa mundong itong magulo, mga kapatid. Ang tunay na kapayapaan, mga kapatid, ay masusumpungan lamang kay Jesus. Wala sa kayamanan ng mundong ito. Wala sa mga academics. Wala sa mga material things. Hallelujah. So, wala wala rito sa mundong ito. Kahit napakarayong pangkayamanan kayamanan, mayroon kang mga ari-arian sa iba't ibang panig ng mundo, marami kang mansyon, marami kang pilak, diamonds. Wala dyan ang tunay na kapayapaan. Dahil ang tunay na kapayapaan ay masusumpungan lamang kay Jesus Kristo. Amen. Purihin ng Diyos. So, in our conclusion, sa ating pagsasamarize ng ating pinag-aralan, so, overall, sa ating uh, pag aaral na ito, Jesus came into the world to seek and to save that which was lost, to give us eternal life, to reveal God's love to mankind, to preach the gospel, and to offer abundant life to all who believe in Him, huh? and to bring light in this darkened world, and to destroy the works of the devil. At siyempre, panghuli, upang magkaroon tayo ng ganap na kapayapaan. So, puri ng Diyos. So, para ma-experience natin ito, ang dahilan ng kanyang pagparito, simple lang po, we need to surrender our lives. Open your heart. Amen? Believe in Him and accept Him as your Lord and personal Savior. Amen? So, tas lang po natin ating mga kamay. Sundan yung maiksing panalangin na ito. Panginoon, salamat po sa iyong mga salita na akin na pakinggan. Sa oras na ito, naniniwala pa ako na ikay na pareto sa mundong ito upang ko'y bigyan ng buhay na walang hanggan. Sa oras na ito, humingi ako ng tawad sa lahat ng na mga nagawa kong kasalanan. Patawarin niyo po ako, Panginoon. Linisin niyo po ako ng banalad dugo. Binubuksan ko yung aking puso. Tinatanggap kita, Panginoong Yesus, bilang Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Salamat po ito aking dalangin sa pangalan Yesus. Amen. Ako lang po lang Lord. Thank you sa lahat po ng mga nakinig nyo salita. Pagpalain nyo sila. Ganun din po, ang naman kailang pangailangan sa oras na ito, nyo po ang kailangan ng pinansal, Panginoon, kapayapaan, kagalingan. Lord, touch their lives, Lord, by your mighty hands, Lord. We thank you. All honor, glory, power belongs to you. In Jesus' name, Amen. Amen. So, God bless everyone. Bye-bye.